Kanor! Mang Kanor! Ang DJ na mas kulubot pa sa ampalaya, pero madulas pa sa okra. Mang Kanor! Ito na ang programang panalong-panalo sa pananghalian! Ay, siyempre ako na yan. Pero siya ang itsura mukhang kawatan! Ang programang inaabangan ng sambayanan! Ako na yung Mang Kanor eh. Pero siya, ang tiyan, lantad na lantad ang katakawan. Ang TJ na ang kilikili kasing asim ng dalandan. At ang ilong kasing haba ng suman. Mang Gahaman is the Mang Kanor! Ayun tayo. Grabe kayo makapagsalita sa akin. Bakit hindi ba totoo, ha? Hindi totoo. Ay, mayaman lang ako pero hindi ako gahaman. Alam mo yung mga kalinyada ko? Sino? Sino-sino ba sila? Mga Manny. Manny? Si Manny Pangilinan. Aha. Manny? Manny Pacquiao. Aha. Si Manny? Yung isa. Sino? Yung isa. Yung, Maniningil. Lagi siyang sinisingil. Maninihil. Gusto ko yun. may. Gusto ko na maging Manny Mang Kanor. Maniningil ako ng mga kautangan. Hindi nyo lang alam. Yan, di ba? Maya-maya si Manny Villar, Manny Pacquiao, Manny Pangilinan. Ako ang pang-apat na Manny. Ikaw Manny. si Manny Nigas. Pwede ring Manny Nigbas. May ginabuli mo talaga ako, May. Pag ginabuli ang tao, Iba ang may binubuli. gusto yan, may gusto. O ay, hindi kita binubuli. Nagsasabi lang ako ng totoo dito. May Oo gusto naman. sa akin yan, Alam mo, ang dami-dami magugustuhan. Ikaw pa talaga. Iyo. alam mo, nakakatuwa. Ang business manager ni Doc Bong Ini Ramirez na si Jonathan Tiono, parang ayaw niyang maniwala na mayaman ka talaga, Mang Kanor. Ay, wala naman talaga naniniwala. Jonathan, gusto mo bilhin ko yung pag-aari mo? Bilhin ko yan. Paano ngayon si Madam Joyce? Mukhang ayaw naman ding maniwala na mayaman ka talaga. Parang nagloloko ka lang daw, Mang Madam Kanor. Joyce, balita ko, pumunta yung mga kabaro ko dyan sa inyo nakikain. Ayoko sabihin ng mga rated PG yan sila. Sino? Patay gutom. Mga walang hiya, nagbaon pa ng manok at bigas. Sino ba pinaparinggan mo? Pero sa akin, ma'am, kung kumakain yan sa akin, yan si Dagol at si Charles. Pag sa akin yan kakain, mine. Tatlong sakong bigas pinapadala ko dyan. At ang manok, limang piraso ng lechon manok. Yan ang pinapadala ko. Ganun ako kayaman eh. So, yan ang ginagawa mo. #DoGoodProject. Ganon. Hindi lang. Ano ba? Ang pangalan ay Mang Kanor, do good to be true. You just do good to be true. Hindi. Can't take my mind Alam mo, of you. Mama Ay, hindi do good yan ang ginagawa ni Mang Kanor. Kahiya ka, Mang Kanor. Naglalakwat siya ako dyan sa may Cubao area. Alam mo ba, Mama Ay, may nakita ako doon. Soon to open. Naka-open na pala pero wala pang tarpaulin. Wag mo munang banggitin. Pag nagbayad na, banggitin na. Ayun. na yan. Pag nagbayad na sa kanababanggitin. Hindi, ang totoo, Mang Kanor. Sa iyo ba yon? Siyempre. Ang mga totoong mayaman tulad ko ay low profile lamang. Hindi ko sinasabi na mayaman ako. Hindi, kung mayaman kang totoo, hindi mo sasabihin na ang sasakyan ko ngayon ay Bugatti. Ay, Dugati yun? Ducati? Tingnan nyo, hindi. Walang alam sa sasakyan. May Alam mo, Mang Kanor kasi. Bugatti. Bugatti Biron. Pare-pareho lang yung naririnig ko sa'yo eh. Alam yun? May. Puro Ducati, Ferrari, Bugatti. gano'n lang ka bang ibang alam na makatotohanan naman na May. O naman. May, ito sasabihin ko sa iyo ha. Ang community pantry sa Quiapo, Maynila. Community panty? Pantry nga. Pa-check up na nga sa ENT to.
Alam mo, Mine, ang estilo nila, namigay sila ng isang kaban ng bigas at iba pang pagkain. Ngunit, may Ngunit. kapalit. Kapalit ang plastic bottles. Oh, really? Spell plastic. Basta, spell plastic. Ikaw yun. CHURLZ. Plastic. CHURLZ. Pangalan ko yun eh. Ay. Pero sabi nga dito ni Doc Sandali lang. Bong Ine Ramirez, check upin ka daw niya, Mang Kanor. Doc Mukhang Bong. may something wrong sa'yo. Doc Bong, mawalang galang lang, alam ko magaling ka rin na Hindi. doktor. May something talaga kay Mang Kanor. Kasi talagang hindi na siya dapat nandito. Yung kutis niya dapat nasa 6 feet below the ground na siya. Doc Bong, Sobrang kulubot niya. Bakit nandito siya ngayon sa 8th floor kung 6 feet below the ground pala siya? Sandali. Doc Bong, mawalang Ano ba dyan? galang lang sa iyo, Doc Bong. Kasi alam ko magaling ka na doktor, pero mukhang Mukhang mas alin? kailangan mong magpa-check up kaysa sa akin. Ay, grabe to, oh. Ay, grabe. Ako ang magpa-check up sa iyo. I-shoulder mo sa akin lahat. Ang bugiro ka talaga, Mang Ako Kanor. pala, head, shoulders ni Santos. Ni Santos. Hindi ka nakakatuwa talaga, Mang Kanor. Tingnan mo yung mind ko. Nababad trip ako Bay, sa'yo. tingnan mo itong ginawa na community fund sa Quiapo. Bibigyan nila ng bigas at pagkain, basta may dadalhin kang plastic na botilya, mga mineral water. Nagre-recycle sila dahil yun ang binigay ko sa kanila na idea. Okay. Di ba, Mine? Sinabi ko na sa iyo na Albert Einstein ang aking lolo. Whatever. Pero, kung totoo talaga yan, Ah. spell Einstein, Mang Kanor. Albert lang. Ang tawag ko na sa kanya, Lolo Albert. Si Albert dyan sa DWW. Actually, ang tawag ko sa aking Lolo Baka ibang Albert yan, ha? Hindi, ang tawag ko sa aking Lolo Albert ay mahaba eh. Lolo Al. Oh, really? A-L. Dali lang. Pero, ipinagmamalaki mo kasi ni Albert Einstein medyo kamag-anak natin o naman tawag sa inyo dyan. Pero spell nga muna ng Einstein. Kasi, kung ayaw mo daw spellingin, ibibigay ka ni Doc Bong dun sa kanyang staff ni Madam Joyce na si Charmaine. Alam mo ba na si Charmaine? Pag nakita mo yun, Mang Kanor, daw makapagsabi ka, Charmaine. Maganda si Siya na Charmaine. nga Sexy. talaga. Maganda. Sexy, maganda. Ay, healthy. Tingnan mo. Nagsisilos na yung mind ko. Ay, wala nga ako sinasabi dito, Mang Kanor, eh. Ma'am Alam Charmaine. mo, supportive ako, Mang Kanor. Hindi ba nagsisilos ka? Ay, wow, pinagpipilitan talaga. Oo, nagsisilos ka. Marunong ka pa sa may isip. Charmaine, makinig ka, Ma'am Charmaine. Ito masasabi ko sa iyo. Hindi na ako malaya kasi andyan na yung mind ko. Pero, Mang Kanor, speaking of malaya, magiging malaya ka kaya kung huhulihin ka na ni Colonel Romero? Yan tayo. Maniningil daw siya sa'yo. Ano bang utang mo siya sa kanya? Sir, yes sir. Kung may hulihin ka, unahin mo na yung nag-text dito. Hindi pa yan pinatawad kaya hulihin mo na yan. Pero, kung ikaw ang tatanungin ko ngayon, Mang Kanor, spell Colonel. Colonel, alam nyo kasi, bumaba na ang cases ngayon sa Pilipinas. Talaga lang, ha? Pero wag nating baka kumpiyansa. Baka tumaas na naman ulit. Kaya ikaw, Mine, sinabi ko na sa iyo, bibilhan kita ng bagong sasakyan yung bulletproof. Bulletproof? Bulletproof. Bulletproof? Yung hindi na tabla ng bala. Ano bulletproof? Wala bang ano dyan, Mang Kanor proof? Spell proof. Bakit mo Para kailangan? hindi ka makakapasok dun sa kotse. Huwag ka mag-alala, Mine, dahil sa bahay nyo na lang ako papasok. Ay, siya nga pala. Makakapasok dun, sasalubungin ka ng tatay ko ng itak. Babatiin ko lang ng Happy Mother's Day si Mami Dels. Hindi. Ay, Mami Dels. Mami Dels? Yun ang Close tawag. kayo? Siyempre. Lidelia yun, hindi Mami Dels Mami yun. Dels, na-receive mo yung aking pinadala na flowers at cake. Pinadaan ko sa mga... Alam mo yung kamay ko na namamanhid na gusto ng manuntok. Pasample nga, Mama Ay. Alam nyo, ang Sinopharm lang vaccine, talaga. i-evaluate na ng FDA pala yun. Talaga ba? galing Spell talaga. Sinovac. Ha? Spell Sinovac. Sinopharm, bingi ka talaga. Hindi, may iba ako. Bakit ba?
Gusto ko Sinovac. Ayaw ko ng Sinopharm. Gusto mo wala ka ng trabaho? Sinibak? Baka ikaw gusto mo masibak mga kanor. Sabihan mo lang ko. Ay, sandali lang, Main. I-congratulate ko lang ang aking kumpare. Kasi, actually, nahiya akong tawaging pare kasi maging ninong siya sa kasal natin eh. Si PNP Chef Ilyasar. Alam mo, huwag mo pinapaasa Sir. yung mga tao dahil walang kasal na magaganap. Naman. Ikaw magiging ninong. Kaya si Doc Bong, kunin ko si Doc Bong. Pwede ka ring bearer, Doc Bong. Kasi Doc Rims, kukunin ko na yung ano. Speaking of mga nino, Parente. sino man yung mga ma-impluensyang taong kukuhanin mo, Mang Kanor, syempre, ako bago yan mo eh. daw kukuhanin sila, well, ipaspell mo daw, sabi ni Alden ng Quezon City, ipaspell mo daw ang salitang may CCP. Sandali. Kanina pa kayo yung spelling na yan eh. Programa ito, hindi to quiz ba? Hindi to Main. Dito daw kasi magkakaalaman kung totoo nga ba talaga o legit ka talaga. Wala akong... Huwag nyo na alamin yan kasi hindi naman talaga legit si Mang Kanor. Ano ba yan siya? Natin puro lang... Tignan. Tao ba yan siya, Mamay? Tignan niyo yung mind ko. Nagsisilos kasi doon sa sinasabi mong Inaantok ako Charmaine. Ikaw kasi papachar. Excuse me, ba't ako Pinapasilos mo magsiselos? sa kay Charmaine. Wala namang tayo. Hindi ako nagsiselos. Inis na inis ako sa'yo. Gusto ko mawala ka Sabi dito, Mama Ay ni Doc Bong, sabi niya, Ano? nakakatawa yun si Mang Kanor. Sobrang sakit na nun siya namin sa opisina sa kakatawa sa kanyang mga banat sa'yo. Hindi siya nakakatawa, nakakabwisit siya. Eh bakit ano? Eh bakit Doc, yung halos lahat ng mga nagsasabi na tutuwa kay Mang Kanor, ikaw na lang ata ang hindi natutuwa? Bakit hindi mo siya bigyan ng chance, Mama Ay? Kantahin ko. The more you hate, the more you love. That's what they say. Tapos ka na, Mang Kanor. Masaya ka naman dyan. So, Tignan mo yung mga nagparigal sa akin. o ano naman ngayon? Yan si Charmaine. Marami pang babae na parigal sa akin dito sa social media. Hindi ko na pinapansin. Dahil ang aking pansin ay doon lang sa aking mind. Oh, so sweet. Kung ako siguro si Mama Ay, no? Idanto ka na. Tara, May. Tulog na tayo. Kadiri! Talaga, ano ba? Bakit? Tatamaan ka talaga sa akin. Wag. Mang Kanor. Yan. Injection na natin yan. Tawagin natin si Nurse Joyce. Ayaw Tawagin pa na natin. talaga tumigil, Nurse Joyce! ha? Nurse Joyce! Gusto mo pa mag-block yan? Ha? Gusto mo ng black eye? Ito pa,